mga ka-shop owner natin dyan, mga viewers na sumasabaybay sa vlog natin, sa mga tutorial natin, no? Sa mga computer tutorial na binablog ko. So, kumusta kayo? Bali, yung iba-vlog natin ngayon is kung paano talaga nagka-function yung Netlimiter. Kung paano nagka-function yung Netlimiter, no? Ayun yung iba-vlog natin ngayon. So, papakita ko sa inyo in actual paano nililimitahan yung isang program or games at kung ano yung kayang kainin nito regarding sa downloading or patching. Yan yung Google mismo, kung ano yung normal na kinakain niya per application. For example, per Google, paano natin dilimitahan yan sa, for example, meron lang tayong 5 Mbps sa 5 computer. 5 Mbps. Maglalagay lagi tayo ng allowance para hindi ganun ka bagal yung mga, hindi ganun kaano yung mga customer natin na babagalan. So maglalagay tayo ng allowance. Kung meron kang 5 computer sa 5 Mbps, equivalent to, isipin natin, i-divide natin sa 5. 1 Mbps kada computer. So yung 1 Mbps na yun kada computer, yung isang computer is kumakain ng ng 1 Mbps. Pwedeng bumagal, pwedeng bumilis pa sa 1 Mbps per computer. So paano natin masasatisfied si customer? Ganito. Pagka-install niya ng Netlimiter, automatic naka-install dyan, bytes lang, naka-bytes lang yan. So kung meron kayong Netlimiter sa bahay, sa computer shop nyo, yun yung actual na makikita nyo. So iba-ibang version yan. Kung meron man kayong ibang version ng Netlimiter, hindi man ganito yung makita nyo, pero isa lang yung sistema ng paglilimita dun sa mga application natin. So ito naka-byte siya, iset natin siya to kilobyte. So kung meron kanya mga Netlimiter 4, iba yung Netlimiter 4, iba kasi yung interface niya. Ito kasi Netlimiter 3 Pro. So iba to sa Netlimiter 4, iba na yung interface niya. So same lang kung paano mag-limit. Hindi natin gagawin komplikado, diretso na natin. So sa ako na lang mapaliwanag after natin mag-limit. Kasi si Google is kumakain yan normally. Kumakain niya ng, natin open tayo ng Google. Walang limit si Google, no? Ayan, makikita niyo icon ni Google dyan. Walang limit. So yung normal yan is naka 5 lang yan, normal. Wala ka pang sinaset na limit. Ayan, naka normal 5. Open tayo ng Google. Pag open mo ng Google, kakain na yun ng bandwidth. Bandwidth means yun yung download speed na kinakain niya. Okay? Nag-random yan, depende sa ginagawa mo. For example, open tayo ng YouTube. Umangat na siya. So ayan, nag 400 siya, 453. Kasi sa YouTube natin may mga automatic na video, so nag 568. Makikita natin, no? Pero kung lalagyan natin ng limit yan, stable lang yan dun sa limit na binigay natin sa kanya. So kung merong mga magaling dyan sa Netlimiter, although i-share nyo na lang yung mga alam nyo, baga tayong magsabi ng madali kasi ayoko nakakabasa ng mga ganong comment. Although medyo kasi i-share na lang natin na para makatulong sa iba. So tuloy na tayo. Unang open natin, kumain siya ng 500, kita. So lalagyan natin ng limit, huwag na natin gawing komplikado. Limit, double click lang natin, set natin sa 75, then check. Automatic may 75 kilobyte per second na tayo. Ito yung kilobyte, ito yung 75 kilobyte per second dun sa Google natin. So any kind na ginagamit natin sa Google is mag-i-stable lang sa 75. Hindi siya pwedeng maging 100, 200 or 1 Mbps or 1000
kilobyte yung kinakain niya. So stack up siya sa 75. Testing natin. YouTube tayo. YouTube. Play tayo ng YouTube channel ko. Play ko muli. Play natin search. Searching is yan 22. Play tayo ng video ko. Dito natin malalaman. Ayan. Play tayo ng isa. So kitang-kita niyo yung kinakain. Stable na 74. Basta below 75. Kung tumaas man yan, 76 minsan. Tumataas siya 76. Hindi naaangat doon. So hanggang yan lang. Yun nga lang, wag natin siya iset sa ayan, automatic na pala mag-a-adjust. So nag-auto-adjust yung settings natin sa 360p. Makakapag-play ka na ng YouTube in 75 kilobyte per second. Okay. So hindi na maapektuhan yung iba. Kahit pag-open ka pa ng dalawang YouTube dyan, mag-play pa tayo ng isa pang video ko. Ayan, yung pangalawang video ko. So dalawang video. Si Netlimiter nang bahala dyan kung paano mag-play yan. So hindi maapektuhan yung ibang nagko-computer sa ibang shop. So nag-play na yan, tuloy-tuloy na yan. Nag-play na siya, gumagana na yan. Okay. Then gumagana na rin to. So nasa 75 lang tayo, stable. Hindi apektado. Ang maganda niyan, bukod sa may limit na yung Google natin, siyempre maglalaro yung player nyo ngayon. Lalagyan din natin ng limit yan. Like Dota. Yan, Steam. Si Steam normally naglalaro ako. Dati kumakain talaga siya ng 35 kilobyte per second. So set lang natin siya sa 75 din. Para naman kasi minsan yung speed natin paiba-iba, tulad ng may mga naka-corpo sim lang dyan or may mga naka 5 Mbps, minsan pa nga may 3 Mbps pa yung computer shop. So sa mga province area, so kailangan nyo yung Netlimiter. Bukod sa limitado yung computer nyo, for example 5 lang, hindi ganun kabilis yung internet, so set natin siya sa 75. Kasi kung yan, hindi nakaset sa 75, tingnan nyo kakainin ng Steam Makikita nyo na yung mga icon dyan kung ano yung mga dapat yung lagyan ng limit. So yun lang yung mga kalimitang ginagamit lang. Yun lang yung lalagyan natin ng limit. Like Steam, may nag-Dota. Steam, open tayo ng Steam. Ayan, pag walang limit yan, automatic pag may patch yung Dota, magdalag yung iba yung pag walang limit. So kakain ng yan, sobrang taas yan, 26, 38. All in all, dito yung sa pinakataas makikita, kumakain na siya ng 2,000. Ayan na, 3 Mbps na yung kinakain niya. So kung may 5 Mbps kayo, hinigop niya na lahat. Kung isa-set natin yan sa 75, so mabagal yung patching. Ito, pagka may patch yung Dota nyo, pwede nyo alisin yung limit, so mag-patch muna kayo. Pero pag wala namang patch, pwede nyo na siyang lagyan ng limit pag okay na lahat ng patch. Yung lalaroin nyo na lang yung Dota. Ayan, pakinggan nyo yung sinasabi ko intindihin nyo. Kasi mahalaga talaga yung alam natin kung paano tayo mag-limit at paano tanggalin yung limit. So pag magpa-patch kayo, aalisin nyo yung limit. Part 3 ng Netlimiter natin to. Aalisin nyo yung limit pag nagpa-patch kayo para mabilis siya mag-patch. So pagka na-patch nyo na yung games, pwede nyo nang lagyan ng limit pa. Ayan, okay? Tulad na lang ng mga example sa mga computer shop, mahilig sila maglaro ng Roblox. Habang nag-Roblox, nagsa-sound trip. So, ayan, sample, may dalawang YouTube nagka-sound trip, I-stop lang muna niya yung isa, papabapering niya lang yung isa.
Then yung isa naka-play. Maging YouTube yung customer mo. Magbubukas ngayon ng game siya, Roblox example. So kung may limit ka, hindi apektado yung ibang computer. Ibang computer mo. Nag-i-stack up na siya 75. Pero kung aalisin natin yung check niyan, tingnan natin kung ano yung kakainin niya. May play. Play. Then login. Pero niya, 200 na siya. Umangat siya ng 200. Depende sa kung gaano kalakas yung games. Open tayo. Testing lang. Ayan na. Umangat na siya 147. So play ng laro 271. Yan, ganun lang. So kung lalagyan natin ng check yan, makakapaglaro pa rin naman siya. Check na siya, no? Makakapaglaro pa rin si customer. Yan. Kahit nag-YouTube pa yan, yun nga lang mabagal yung buffering ng video niya. So kasi may limit yung internet niya ng 75. So hindi apektado yung iba yung unit, ibang nagko-computer sa computer shop nyo. So yun, kung paano nagka-function yung Netlimiter. Ngayon kung mayroon pang iba na kumakain ng internet, so close na natin to. Close na rin natin yan. Ngayon tulad na lang nito, may Google, may ano pa ba yung mga kalimitang kumakain, mga games. Wala kasi akong gaanong games dito. Ayan, yung Dota or CF, kayo na bahala maglagay. So inuulit ko, i-patch nyo muna yung games nyo bago nyo lagyan ng check yung limit nya. So pag-aralan nyo kung ano yung kinakain ng isang games nyo in a normal. Kung nagwa 100 lang siya, kasi may mga games tayo na kumakain ng minsan 100 kilobyte per second. Since sa Dota kumakain lang siya ng 34 kilobyte per second. So napakababa. Pwede nyo iset ng 50 nga to 50 sa Dota. Ang kumakain lang naman kalimitan ng matataas like ROS. Yung sa unang open mo ng ROS, kakain niya ng mataas. Kaya hindi ka pwede mag 75 dyan. Lagyan mo yan mga 300. Sa una lang naman siya kakain. Pero pag naglalaro na, pwede na iset ng 100. So kung pinaka safe is 300. Medyo matagal nga lang mag-open, pero makakapaglaro pa rin si customer. So yun na lang. Ganyan ho mag-limit, gumamit ng Netlimiter. Okay. Pag pinost natin yan, so wala na. Ganun lang. Kadali gamitin yung Netlimiter. So sobrang dali, no? Kaya naliwanag ko lang kasi yung mga iba medyo nalilito, yung talagang zero na baguhan pa lang talaga, or mga beginner, mga newbie na nagtayo ng computer shop. Paano ba ginagamit yung Netlimiter? Paano ba nagka-function yung Netlimiter? So ang dami nag-PM sa akin paano gamitin, kaya eto ginawa ko itong vlog na to para sa kanila at para sa inyo na rin. So kung meron kayong alam, kung meron pa kayong mga ibang idea regarding sa Netlimiter, please share sa mga katropa natin, sa pisonet owner saka sa shop owner natin dyan. Yan, ganun lang. So hanggang sa muli, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like the video. Then kung may mga tanong kayo, i-comment nyo na rin at i-subscribe na rin.
So, maraming salamat. Ngayon, mag-comment na kayo kung anong gusto nyong malaman o matutunan. Ibibigay natin ng libre. So, maraming salamat. Part 3 ng Netlimiter natin to. Thank you.